guys, welcome to my channel. For today's video nga, hindi ko pa alam kung ano yung aking title, pero yung gagawin ko ngayon is gagawa tayo ng mga physical activities. Ngayon, mga nasa around 5 AM na, magja-jogging muna kami ng aking beshi sa Baywalk, then magja-gym kami. So nakapag-gym na kami and nakapag-jogging na kami nakarang araw. So ngayon pang second day na namin ulit kasi halos na sa 1 year na kami hindi nakapag-gym. Kaya tumaba na kami. So yun guys, pagpasensya nyo na yung boses ko ngayon kasi ilang minuto pa lang ako gising. So yun, naligo na rin naman ako kagabi kaya nag-freshen up lang ako din. Yun, konting skincare kasi breakout So yun guys, magmi-meet kami ng aking beshi halfway para safe sa kanya. Kasi nga wala yung motor ko ngayon. Gamit ng aking ate. May work siya. So yun. Update lang mamaya pag nagkita na kami. So yeah. So medyo malayo pa ako dun sa lugar kung saan kami magmi-meet ni Beshi. Siguro mga 10 minutes walk. Ang bagal ko kasi maglakad. Tapos nakakatakot sa ibang part dito kasi ang didilim pa. Katulad nito, paputol-putol yung ilaw. Pero may mga nakikita naman akong tao, kaya safe. Takot lang ako sa aso. Yeah, mas akala ko habulin ako dun Tapos may aso na naman dun guys. Akala kong pagpasensya nyo ng quality ng cam natin ngayon kasi phone lang tong gamit ko. Good. Update lang ako guys. So yun guys, nakarating na ako dito sa meet up place namin ni Beshi, pero wala pa siya dito Need pa natin mag-antay ng konti na lang siguro. I think nandiyan na siya. Or siya ba to? I think ito na nga siya. Wala natin siya kulo. So na nga. Say hi to my vlog. Hindi, kakarating ko. So yun guys, magkasama na kami ng aking beshi. Say hi besh. Paunta na kami ng Baywalk. Ang hangin dito kanina, parang init pa rin. Pero siya giniginaw daw. Kasi naka-jacket pa ako. Oo, diba? Akin nagdala ko ng something na pero hindi ko siya sinuot. Pero pag sa nakasako, naglalakad pa lang. So yun, update lang kami pag nasa Baywalk na kami. So yun guys, nandito na kami sa Baywalk. At nagsisintas lang ang aking beshi. Tara, natakbo na ulit. Pangalawang ikot na to guys. Pero so yun guys, update lang. Update. So yun guys, update lang. Nagpahinga na nga kami ni Beshi kasi masyado ng pagod at nagsasave kami ng energy para mamaya sa gym. Say hi Besh. So yun. At ngayon nagkakain kami ng so palaway niya, diba? Kumakain kami ngayon ng taho. Our favorite mo ba Besh or napilitan ka lang? since bata pa rin. Kasi ako sobrang hilig ko talaga sa taho. Ako rin besh, kasi natigil lang nung lumaki na. Oo. Kasi nung nag-high school madalang na lang, pero nung elementary, Oo talaga. taho talaga. Lalo pag yun lang. Sa mga foundation, gano'n. May mga ganun, diba? Pero taho is life talaga ako dati. Yan.
Tapos, anong i-gym natin ngayon, Besh? Anong papagalawin mo sa katawan mo ngayon? Abdomen. Diba? Nag-abdominal siya ngayon. Tapos, squat. Kung pala ka ng pet. Masyado nang malaki pa natin. Just yun lang. May foundation kasi ngayon doon dahil. Kaya may ingay. May Zumba kasi doon. Take a look sa place. Ang ganda, diba? Puerto Princesa. Ganda naman dito sa place, Besh. Daming ano kasi, nagbubulayhan si Beshi. Lagi naman. Pupunta. Ano to? Jogging plus bulay hunting. Marami ka na na-target, Besh. Marami na best. Kasi yung iba, magot. Magot na. May mga matatanda. Marami yan kasi mga matatanda dito. Yan, Oo. nagja-jogging. Tapos nalaglag yung phone ko dito sa dagat. Pero yun lang, update lang kami ni Beshi. Oh, sunrise. Ang ganda di ba? Si tata yan. Oh, sunset. So yun, sunrise. Yan, nice. Visit na kayo sa place namin, guys, sa province namin. So yun lang, update lang kami mamaya. So ito na nga guys, ang dami na kami doon sa gym. Iwas-iwas lang sa pagkain kasi nga magpapachan kami ni Beshi. Papa-abs daw siya. So update lang kami guys pag dumating na kami doon. So bye-bye na bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na bye-bye. See you Bye-bye later. na, bye-bye, So bye. we're here na nga guys sa gym. Hi Besh. Dala pa sa libas siya kasatsin. Guys, nakalabas na nga kami sa gym and pauwi na kami. Actually, malapit na kami sa bahay. So yun na, ihatid ko na sa Beshi and that's it for my video for today with my Beshi. And thank you so much for watching kung nakarating ka man dito. So yun lang guys, thank you, bye for now.